sir? Oo. Okay na kayo? Dami ko ba siyang kamakan? Angel. Angel. Bea. Bea.
Drink. Ayan. Parang meron pa sa cellphone namin. Ayan. May mga bago. Hoy, yung mga nagpapag-greetings naman. Grabe, puro papel lang ang natatanggap namin. Ikita nyo naman. Buti pa ang tinapay may palaman. Ayan. Ayan, syempre. Ayan na.